tiene dismido. Kita kami dulu. Kita sih tidak. Aku biasa. May simba? May simba? Dito, kami dito. Ay, tinto din pala dito. Dati din yung dami ngayon, kunti lang. Kaya, kasi ang propose ni St. Bernard of Clairvaux, pinilispi na Maris, sa mga sa to, mga seafarer, no? Sa mga na babiyahe, dagat, Doon sila ako. Oy, pre! Mag-break ba kita tagay? Sige ka to, yes! Pag-ready! Ako nasa labas pa lang, may kape na nakatin. Marami. Sige na, Jake. Punta ka na doon. Dami sila. Gusto ko sa karapatan. Iya, ako lang. Isugamos na, no? Sila Miss Puray. Grupo ni Wanda ba? Sa grupo ni Inda? Nanailing ko lang. So ano kaya? Tayo na kaya mag... Turog na so, baby mo. Kila lang. Sabi ko lang yun. Gitu tanim nita. Ano yun ako magbalo ka? Dito to? Ha? Ha? Kakarating lang ni Lolo. Scripted pala. Itong garingan daga. Bigbigan mo ta. Magdala ka ng daga digdi. Kasabay yung talaga sa baby niya. Ayo. Bilang nga, te, ulit ka magbaba. Mamaw mo na, te. Masakay sa akin man lang digdi yung palipo. Alam ka, nasa doon na araw mo. Wala na yung round. Ilang round? Tupuan daw. Ate.
Sumat. Wala, bito. Parang ano, parang palaka pumunta doon. May butanding, may butanding. Diyos, di nga na tapong puso. Tuloy na. Madali yun, maglataw. Ha? Para kasi nung kayo dito. Pwede ata. Ano taas-taas sa ba na eh? Ito tara, para magsalapit ko. Ako nagkuha ka yan. Oh. Magayod ko ta ko. Pangirarom na ano. Nahiya siya. Naganyan siya. Laka nga kasi. Nainunog na sa iye. Swerte. Dapat ako magpumuso. Padagat. Ayos dito. Ay, oo, yung maliliit oh. Hindi na lang pala pwede magbukso. Oh, magsanatan ka mo ni ate. Ano niya kaya? Susakayan niya. Nakatali man yan tara sa gawin mo ta. Alalaya mo dyan, Roy. Ano yun, igapos ko na yun ta. Yung tinik yan eh. Ganda. Itim malala na naman ako nito.
puno to eh. Bye guys. Hulog ang cellphone mo dyan. Masagwa na kami ta. Yung mga pink-pink ano eh. Tiklop. Patapiki. Alimango. Pwede ka lang dag na. Bata mapanudon. Huwag ka masyado doon kasi